Hi everyone, welcome to my channel. Today we're going to unbox BOYA BY-MM1 Universal Cardioid Microphone. So without further ado, let's unbox. So this is the BOYA BY-MM1 Universal Cardioid Microphone, and it's compatible with smartphone, tablet, laptop, DSLR, camcorders. So this is the front of the box. BY-MM1 Universal Cardioid Microphone. On the back, so features: compatible with smartphone, tablet, DSLR cameras, consumer camcorder, audio recorder, etc. Compact and lightweight, directional mic, rugged metal construction, no battery required, professional Furry windshield included, and specification niya is polar pattern cardioid. So kung isipin nyo, ano yung cardioid na sinasabi niya rito? Ang cardioid microphone kasi, ito yung microphone na yung harap niya is more on sensitive ng pickup ng sounds through a heart shape. Kaya sinabi yung cardioid. So mas less ang pickup niya sa likod, pero mas malakas ang pickup niya ng sound sa harap tsaka sa gilid. So frequency response, sensitivity, signal noise ratio, plug. So 3.5mm TRRS and TRRS connector. So ano ang 3.5mm TRRS? Ang ibig sabihin ng TRRS, short for tip, ring, sleeve. At yung TRRS naman, yan yung tip, ring, sleeve connector. Yan. So yan na lang niya. Okay. Sa gilid ulit, sulat. Ayan. So yun lang siya. So ito yung ano niya, ito yung sticker niya for authenticity, verification for authenticity, kung original ba o fake yung nabili mong BOYA na product. Ayan. Okay, so unbox na natin. So ayan na siya. So ito yung microphone natin. Ito yung windproof shield niya pag nasa labas kayo, para yung sounds niya at yung paligid niya hindi siya mare-record. So ito yung magandang ano niya, BOYA. Ito yung microphone natin, BY-MM1. Hugutin natin para makita natin kung ano yung nasa mic. Ayun. So ito siya, oh. Dito yung malakas ng pickup ng sound at saka sa gilid. Yan. Pero sa likod, less na siya. So pag tinapat mo siya sa harap mo, mas malakas yung pickup ng sound niya at yung sa gilid. Pero dun sa likod na nasa harap mo, hindi niya mapipick up. So ito siya. So ito yung input, 3.5mm jack. Okay. Silicone gel. So ito yung shock mount niya para dito. Ayan. Ito yung
shock niya. Shoe mount. So ito man yung cable na gagamitin nyo pag smartphone. So ito yung 3.5mm TRS. Ayan o. So ito is a TRS, tip, ring, sleeve. Ito yung tip, ring, sleeve. So nakasulat siya is microphone. Ito naman yung para sa smartphone. Ito yung TRRS. So ito yung tip, ring, sleeve. Yan. Yung gagamitin natin para sa smartphone, tablet, tsaka sa PC or laptop. So ito yung dalawang 3.5mm TRS para sa camcorder tsaka sa DSLR cameras. So wala na, ito lang. So ito yung pouch niya. Hindi ko alam kung rubber or synthetic. Synthetic ata to na rubber. So ito yung carry pouch niya para pag ano, pwede ilagay ito sa loob. Yan. So yun lang maunok pa natin dito. Dati ko ano pa laman nito. So warranty card. Instruction manual niya. So yan. Okay. So ngayon, testingin natin ngayon yung microphone. So ito is microphone. Indicator niya. So ilagay sa microphone. Yun. Ito naman para sa cellphone. Okay. So subukan natin, no? Open natin yung camera. Okay. So try natin mag-record. Try natin i-record. Mag-record. So para marinig niyo yung na-record nyo,
tanggalin natin tong itong cable. Kasi pag pinlay nyo, tulad yan, play natin, hindi natin maririnig yung sound. Okay? So mapapansin nyo, no, walang sound. Naka full volume na ako, walang sound. So kailangan tanggalin natin tong tong cable. So play natin ulit. Ayan. So try natin yung video na gamit lang is yung built-in microphone nito. Itong cellphone. Hello, test mic. Hello. Test mic 1 2. Hello, test mic. So play natin ulit. Play natin isa. Yung built-in microphone. Hello, test mic. Hello. Test mic 1 2. Hello, test mic. So try natin ngayon tong microphone na BOYA. Click natin yung video. So tatapat ko ngayon sa sa akin. Hello, test mic 1 2. Hello, test mic 1 2. Ngayon, para ma-play nyo ito ulit, para marinig nyo yung sound, kailangan tanggalin ulit yung cable para i-play nyo ulit yung video na na-record nyo. Hello, test mic 1 2. Hello, test mic 1 2. Ayan. Kasi baka pag nakabili kayo nito at tinasting nyo sa cellphone nyo at sinubukan nyo mag-video record at pag play nyo, baka sabihin nyo, ba't walang sound? Pero kasi dapat nyo tanggalin nyo itong cable na to. Saka nyo i-play ngayon yung video na na-record nyo na audio mula dito sa BOYA para marinig nyo yung sound sa video. So, kung ngayon ka lang nakapanood ng video ko, i-like, share, click mo yung subscribe para sa sunod na video is ma-notify ka. So, ito ang unboxing review ng BOYA MM1 Universal Cardioid microphone. Maraming salamat!